Bes, may bagong samgyup daw dyan sa kanto. Kakain kami mamaya nila Kara. Ano, sama ka? Hindi muna. May lakad ka? Pupunta lang ako kay Padre Pio. May hihilingin ka na naman ano? Oo, malapit na naman yung board meeting. Ang pangit ng sales performance ko ngayong quarter niya. Ginagawa ko naman ang lahat. Ipagdarasal ko lang kay Padre Pio na tulungan ako para tumaas. Siya talaga yung takbuhan mo no? Ever since, siya yung patron saint ko. Kasi naman, wala pa talaga akong hiniling sa kanya na hindi niya binigay. Kwento mo nga. Maliit na hiling, malaking hiling, sinasagot niya talaga. Oo, kahit ano talagang problema ko sa buhay. Kapag nilapit ko sa kanya, naayos. Example, dati hindi matapos-tapos yung tulo sa bubong ng kusina namin. Nakailang tawag na kami ng latero, ang dami ng biniling materyales, pero tuwing umuulan, tumutulo pa din. Tapos, ipinagdasal mo kay Padre Pio. Noong sumunod na linggo, may pumuntang latero at naayos na yung tulo. At hindi na tumulo simula noon. Simpleng problema lang yan. Naalala mo yung kwento ko sa'yo kung paano ako nakapasok dito? Oo, ang ganda nga din dun Nag-apply ka tapos sabi ng HR, qualified ka naman pero may na-hire na for the position. Gustong gusto ko yung posisyon at trabaho. Sabi ko, tulungan naman niya ako. Tapos, bigla kang tinawagan kasi nag-resign yung bagong hire. Diba? Patron saint ko talaga yun si Padre Pio kasi nandyan talaga siya para sa akin. Namamagitan para makarating yung mga panalangin ko sa langit. Oo nga. Ipagdasal mo din ako ha. Ano naman ang ipagdarasal ko para sa'yo? Sana magka-boyfriend na ako. Yung hindi iwan yung beauty ko. Hello, Ma? Janine, anak. Yes, Ma. Napatawag po kayo? May kailangan po? Ako ba yung tumawag? Sorry, anak. Napindot ko lang siguro. Okay, Ma. Ma, nasa meeting lang po ako. Tawag po ko mamaya pagkatapos ng trabaho. Okay, anak. I love you, Mommy. I love you too, anak. I'm sorry. As I was saying, our sales performance this month increased by 5% compared to last year's sales performance of the same period. This is a breakdown of the contributions of the different sales channels. Pasensya na. I need to take this call again. Nanay ko po kasi. Hello, Ma. Janine, anak. Wrong press ulit? Hindi. Tumawag talaga ako. Busy ka ba? Hindi naman po. Bakit po, Ma? Umihi kasi ako tapos may konting dugo. Hindi ba masama yun? Ganun po ba? Huwag po kayo mag-alala. Papacheck up po tayo sa doktor nyo para malaman natin kung anong kondisyon nyo. Congratulations! Ang taray mo, friendship. 5% increase compared to last year's performance. Photo finish yun, akala mo? Negative 15% kaya kami until last week. Nagkataon lang na may malaking order yung ahente ko early this week, kaya nagpa-positive pa. Ang taray ha? Di magsasabit ka na naman yan ng rosaryo sa shrine ni Padre Pio. Ay, oo. Pupunta ako over the weekend. May dasal na naman ako natupad, kaya magsasabit ako ng rosaryo. Bes, curious lang ako. Ilang rosaryo nang nasabit mo dun? Nako, hindi ko na mabilang. Sabi ko naman sa'yo, ang dami ko nang natupad na dasal. At bawat dasal na natutupad, may isang rosaryo akong sinasabit, gaya ng ibang deboto. Janine, napatawag ka. Hello, Kuya. Kuya, tumawag sa akin si Mami kanina. May dugo daw yung ihi niya. Kailan daw? Umihi daw siya kanina, tapos may dugo. Na naman si Mami. Baka naman matagal na yan. Di ba nga kasi, kahit noong 1 taon pa nangyari, kapag naaalala niya, sasabihin niya kanina lang nangyari. Dalhin mo na lang din sa doktor niya, Kuya, para sigurado. Magpapadala ako ng pampacheck up niya. Sige, pa-check up ko bukas. Kuya, balitaan mo ko pagkatapos, ha? Oo, tatawagan kita.
Huwag masyadong mag-aalala, Mami, ha? Madali lang namang gamutin ng UTI. Itong gamot na nireseta ko, inumin nyo lang for 7 days. Antibiotic yan kaya hindi pwedeng itigil hanggang hindi tapos ang 7 days. Okay po, Doc. Saka inom po ng maraming tubig. O Mami, narinig natin ha? Inom ng maraming tubig. Saka iwas sa soft drinks at maalat. Oh, Mami, si Doc na nagsabi. Bawal mo ng soft drinks. Hello, Kuya? Janine, kailangan kong ibalik si Mami sa ospital. Bakit, Kuya? Ano nangyari? Di ba tuwing umaga, tinatapon ko yung laman ng bedpan niya kung saan siya umihi kapag gabi para hindi niya na kailangan mag-CR. Okay. May dugo pa din, Janine. Dapat ba wala na? Tapos na yung pag-inom niya ng antibiotic. Nag-aalala din ako. Bakit, Kuya? Medyo madami yung dugo. Matagal pa ba, anak? Nagugutom na kasi ako. Sandali na lang po, Mami. May dala naman akong biskwit dyan. Pwede ko bang kainin? Naku, hindi po. Hindi bale, Mami. Pagkatapos, kakain tayo ng paborito mong lomi at halo-halo. Mami, kayo na daw po. Gusto mong samahan, Kuya? Ikaw na lang, Janine. Maghihintay na lang ako dito. Hello, Kuya? Janine, lumabas na yung result ng ultrasound. Oh, kumusta? Okay naman? Hindi. Nagpa-check up ulit kami kanina. Anong sabi ng doktor, Kuya? May nakitang growth sa right kidney ng Mami. Nag-request ng CT scan para malaman kung malignant o benign. Magpapadala ako ng pera, Kuya. Pakischedule agad yung CT scan ni Mami. Padre, alam ko naman po na napakarami ko nang hiniling sa inyo. Lahat naman po talaga binigay nyo. Kahit pang pinakamaliit na hiling ng puso ko. Padre, itong hiling ko po sa inyo, isa po to sa pinakamahalagang panalangin ko sa buong buhay ko. Padre, please. Gawin niyo pong binayin yung cyst na nakita sa kidney ng mami ko. Please, Padre Pio. Please. Uy, Bes, nakatulala ka na naman. Hindi mo pa nagagalaw yung pagkain mo. Matatapos na ang break time. Busog pa ako. Anong busog? Tanghalian na. Malilipasan ka na ng gutom kaya kumain ka kahit konti. Ikaw naman kasi, hindi ka pa mag-leave muna. Naghahabol ako ng benta niya. Hindi ko pwedeng pabayaan tong trabaho ko. Lalo pa ngayon. Nagdasal ka naman kay Padre Pio, di ba? Oo. Kaya sigurado ako na paglabas ang resulta ng CT scan ng mami, benign yung cyst niya. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Wala pa akong hiniling kay Padre Pio na hindi niya binigay. Sigurado ho kayo, Doc? I would say 90%. Ano ang gagawin, Doc? My recommendation is to take it out para hindi na kumalat pa sa buong katawan. Mabuti nga at sa ngayon, wala pa sa langsat sa puso. Confined pa lang sa right kidney yung growth. Pero Doc, 85 years old na po si Mami. Kakayanin pa po ba niya? We need to take that risk. Stable naman ang blood pressure ng mother nyo. She never had a heart problem. Tingin ko kakayanin, pero there is a risk. Pwedeng during the surgery, biglang mag-shoot up ang blood pressure. Pwedeng hindi siya mag-survive. Doc. It's a choice your mom will have to make.
She takes a chance and undergoes surgery, or she dies a slow, painful death. Padre Pio, sabi ko naman, di ba? Sabi ko naman, sa lahat ng dasal ko sa'yo, isa to sa pinaka-importante. Wala nang naging deboto mo ko. Lahat ng dasal ko pinagbigyan mo. Kahit nga yung mga sobrang simple. Makabati ko yung kapitbahay ko na nakatampuhan. Mahanap ko yung nawawalang gamit. Yung mga yun sinagot mo. Padre Pio, bakit mo pinabayaan yung nanay ko? Paano na yung nanay ko? Paano na ako? Hindi ko pa alam kung paano mabuhay nang wala yung nanay ko. Bakit itong isa sa mga pinaka-importanteng dasal ko? Dinedma mo. Bakit, Padre Pio? Hindi kita maintindihan. Uy, Bes, kamusta ka? Mas maayos na. Naiyak ko na lahat. Magsisimba ka pa din kay Padre Pio? Grabe. Kahit hindi niya sinagot yung dasal mo? Oo naman. Nagpunta ka na ba sa kanya pagkatapos mong malaman yung resulta ng CT scan ni tita? Sa kanya ako dumiretso. Iyak ako ng iyak. Halos maglupasay ako sa harap niya. Napakasama ng loob ko. Tinatanong ko siya kung bakit hindi niya sinagot yung isa sa pinaka-importanting dasal ko. Ayun na nga. Tapos, habang humahagulgul ako, parang sinagot niya ako. Wait and see how I turn things around. Yan yung sumisiksik sa isip ko. Paulit-ulit. Tapos, sa kabila ng pinagdadaanan ko, nakaramdam ako ng pagkalma. Para bang bigla akong na-assure na magiging okay ang lahat. Talaga ba? Dumaan nga ulit ako sa kanya kanina bago pumasok. Nag-sorry ako sa tantrums ko nung isang araw. Nag-thank you din kasi hindi pa man, ramdam na ramdam ko na yung sagot niya. Yung panalangin ng puso ko ngayon. Sana, kayanin ng nanay ko. Sana maging okay siya pagkatapos. Saka sana, kayanin ko yung gastos. Alam mo naman, ako lang ang kakargo nito. Lagi naman. Pero ayos lang. Hindi ako nagrereklamo niya. Masaya ako na naibibigay ko yung mga pangangailangan ng nanay ko. Sigurado ka ba, Janine? Napakalaki ng magagastos. May sapat na pera ka ba? May konti naman akong naipon, kuya. Paano kung kapusin? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, kailangan nang mapatanggal yung tumor ni Mami sa lalong madaling panahon para hindi kumalat sa buong katawan niya. May awa ang Diyos. Mairaraos natin to. Pa-schedule mo ng surgery, kuya. Ikaw ang bahala. Janine, anak. Nasaan ba ako? Bakit umaandar itong kama ko? Papunta na po tayo ng operating room, Mami. Ngayon po yung surgery niyo. Inaantok ako. Huwag niyong labanan yung antok niyo, ma. Naka-anesthesia po kayo para tulog kayo during the surgery. Mami, tignan mo ko bago ka pumikit. Nandito lang ako. Hihintayin kita. Everything will be okay. I'll be right here.
Dear love, naging matagumpay ang surgery ng mami. Naalis ng buo yung tumor sa right kidney at hindi siya kumalat sa kahit anong parte ng katawan niya. Sabi ng doktor, it was a miracle. Kasi throughout the surgery, stable ang blood pressure niya. Kahit 85 years old na siya, wala siyang naging kahit anong komplikasyon pagkatapos ng surgery. Ngayon, masigla at malakas na ulit siya. Kalahating milyon ang naging bayarin ko sa ospital, pero pumayag ang ospital na hulugan ko ito. Gayon din yung mga doktor at espesyalista na gumamot sa nanay ko. 3 buwan kong unti-unting binayaran, pero ngayon, wala na akong utang. Ang pinagdaanan ko ay patunay na ang pananalig ay hindi lamang paniniwala kapag magaan ang buhay, kundi pagtitiwala kahit hindi natin nauunawaan ang nangyayari. Mananatili tayo sa piling ng Diyos kahit tila hindi natin nararamdaman ang kaniyang presensya. Sa pananampalataya, natututo tayong maghintay ng may pag-asa. Naniniwala tayong ang Diyos ay tapat at ang kaniyang plano ay laging mas mabuti kaysa sa atin. Kapag hindi natin alam ang kasagutan, pananampalataya ang nagsasabing sapat na ang Diyos. Kahit hindi pa natin nakikita ang hinaharap, nagtitiwala tayong may liwanag sa dulo ng lahat. Gaano man kadilim ang ating pinagdadaanan. Metro's